Pero may sombrero. Ito na lang ang gagawin ko. Yo, good morning. Time check 4:30. Ayan po, nakaligo na tayo. At alas 5 daw yung punta namin doon kila Mora. Doon sa Ligaw. At agad ako kaya Noli. Magaling ko. Buksan ko muna tong tindahan. Magkakape ko. Kuha ako ng kape. Ay, aga. Yan, kape. Lumiliwanag na banda sa Albay, oh. Kalangitan. Yan. Madilim pa. Baka may comment na naman. Ba't ang dilim? Tulog pa yung asawa ko saka yung anak ko. Super light. Bas. Dahan. May peryahan na dyan, oh. Peryahan din. Sabi magpipista na kasi November. May naghahanap na nga dito sa tindahan ng mga balot. Naghahanap na. Nagtitinda kasi yung dati. Huwag ko lang kung makakapagtinda pa kayo. Busy. Hintay-hintay muna ako sa kanila. Alas 5. Ayan, wala pa sila. Hintay muna ako dito sa harap. Medyo lumiliwanag na. Ay! Amo! Yun, time check, alas 6. Motor lahat, ayan si tatay. 4:30. Ha? 4:30. 4:30? Nakaligo na tayo. Nag-check na nga kaya ulit. Yung tuloy. Yung hindi ka, magpaparestro ko ng motor sa kaya yung van. Alright. Ayun! Alright, one star! Stop! Biyahe na! Express pa ka doon! Ha? Express! Pista! Bukas sa kanila po lang! Yo, tilo lang sa kalam. Gusto niya ako yung ano? Ha? Gusto niya katabi ako. Nandito kami sa ano, Barangay Bula. Ay ano, Bulwang. Bulwang pala. Bulwang. Ano? Buga. Buga. Barangay Buga. Bila ng tinapay sa tatay.
Yan, pwede rin dito sa bandang kaliwa. Pag dinaretso rin to, mayroon dito labasan papuntang Duran. Pero mas sukat yan ka. Dito kami sa Linaw. Shout out sa mga pinsan namin dito. Yan, lupa ng lula ko. Alaga? Yung ulan sa Batangas. Oo. Yung shout out sa mga Linaw. Dito kami dadaan papunta Tula-Tula. Yun. Ayun. Napay muna. Nakita niyo yung guyaba, no? Ha? Daan. Oo, sayang ko. Ayun. Hihintuan ko sana yun, kung ako. Kalalaglag lang nun eh. Ano pala sa ilog pre? Delicate din sa ilog. Delicate? Okay lang ngayon, pagka yung may... Gusto nga kunin niya yung Planstar eh. Mas maganda rin sa isa. Ano po yung Pinaliwan natin. nagawa ng team na dito. Nakaraan. May bintana na po yan. Magbibintay kami. May tinapay pa. Balik muna dito. Nagtatay. Tinapay mo, gutom. Dahil. Lugo nito. Wala talaga nakakapaglaba. Wala ba? Gramo! Lugo nito. Nakita mo yung kapula? Hindi. Tinagal ni Planstar yung ano. Ayun pa. Ayan, tiga.
Yan po. Gusto mo na kami ni Kuan. Ito yun. Parking ha? Parking. Naka-parking ba lang kung mahal na 60? Parking, 60. Matindi! Nagbistay. Lalaki pala kasi mo ano? Butas yung nabili mo. Hindi na parehas yan. Malaki talagang buhangin. Tulad nung style na Pero may sombrero. siya naman magpapagod. Ha? Ang Diyos, hindi na nakabili. Ha? Hindi nakabili. Wala ko yun. Ha? Hindi, wala nga. Mahilo yun. Nilagay mo na yung hilo. Ha? Meron nga sa kanya. Ano, si Pillar Teacher? Grabe. Bilis pala mo! Papatayin niya. Ano ba kaya tayo pagkulang na? Ganda na ganda no? Sabi ko nga, may tubig dati. Habang panahon mo. Maganda rin pala yung wag panay ano, alam mo parang basta. Wag panay kalabaw.
Lumalabot ka ng ilong, magpapira ang ulo, magpapira. Pagpanay ulo, pagpanay kalabaw, pagpanay ang ulo. December na uli ang ano, kalabaw. Yung ilong na ano, malambot na. Problema, yung ulo naman matigas. Ikul na lang. Ikul na lang. Hindi natin i-picture ang pool kung ano. Hindi natin i-picture ang pool kung ano. Ah. Malambot. Pag hindi na malambot, talit sa bato. Pwede magpalambot to, lambot yan. Maghapon mo naman din sa nagtaya. Yun yung tilo, yun yung. Naman. Sige, punuin mo na. Mga may napan yung gustayo. Punuin namin. Kita semua kasih ikannya na kita. Parang ikaw, tapos tumatay na sisiran.
sa bahay ni Mura. Huwag mo lagay yung pista eh. Dapon? Ano kasi yung balat? Bilo talaga pala yung pista. Hihirap mga kumain. Ano pala yan? Dino-overload. Hindi matapos kumain. Hindi siya pala nagpupunta sa bahay. Pangalawa mo sa wala ka nung konti. Pangalawa, marami. Ito ba na yan? Break in. Break in. Sinubukan niya. Masarap. Ano ba problema? Kasi sarap. Napahigit. Napahigit pa. O saan siya nag-ano? Saan siya nagbawas? Yapon ka mo. Yan takal yung ano. Ha? Sabay din sila sayawan. Pwede talaga.
Ganyan ka lang mo. Isang oras. Laglag ko kay Bilo. Ay, hindi mo pinasuot to. Talagang pinakasin nila yung Juliet. Ano na? Juliet. Pangalan mo parang laging buntis. Pag-ibig na nga eh. Pag-ibig na. Oh, gumaganda na yung suit eh. Dati walang bag, kapag na. Nakasombrero na. Alam na kung sino ang idol. Alam na. Pundok to. Urok to nga talaga. Alam na. Alam. Pundok pa rin eh. Alam na. Hanap kahapon yung pang-vlog niya na bang? O siya lang. Asan yung pang-vlog ko na bang? Ilang mga asaw si Vicente, managlaro pa yung apat na natin. Oo, yan talaga. Tapos na yung sinitigan natin. Diba? Wala na yung buhangin. Huli yung ibahan. Puro eh. Hop, ah. Tol lang ya, tol. Saan ka? Ano dala mo? Nakaramdam ah. Yan ang tawag na hindi pwedeng tanggihan. Utos ng katawan na hindi pwedeng tanggihan. Yung nararamdaman ni Bin. Banat.